So yun guys, dito ako ngayon sa bahay. Dali pupunta tayo doon sa guys, doon sa dulo ng bukid. Titignan natin yung alaga nating baboy doon sa tabing ilog guys, doon sa dalikon guys, hindi pa sila nakapagtanim dito. Tapos sa kabila naman guys yung gulayan, bali hindi pa nila na-harvestan guys. Bali yung na-harvest pa lang nila is yung yung pechay na kumalala yung video natin noon na yung pechay doon sa baba doon. So, yung baboy ang titignan natin guys, yung malapit na kasing mga anak, hirap ng daan. Putik. Bali doon sa guys, sa tabing ilog yung baboyan natin, malayo sa guys, sa bahay. Kasi reklamo yung mga kapitbahay pag doon sa tabing bahay. Ito guys, nakakuha sila, nagpupunla pa lang sila ng ng pangtanim nila sa palay. Ito guys, tapos ang dami pang kohol, i-sprayan pa nila to. Bali ito na guys yung sa baboyan natin. Isa na lang yung natira guys, yung isa is nabenta na. Bali ito guys, katabing ilog lang siya. Ayan ito guys, buntis ito guys, buntis. Bali nasa 70 days na yata ito. May 114 days bago manganak. Ito wala nang laman to. Bali pagka nanganak yan guys, at least meron itong paglalagyan. Yung guys, lagyan natin ng tubig niya. So, kapakain lang kasi ito guys, kaya pinakita ko lang sa inyo. Laki na ng tiyan guys. Bali ito yung kulungan. Ito lang guys, konting pan lang. Bali konting kulungan lang ito. Ito yung septic tank. Nakahukay guys. Ito muna ng ilog. Ito na yung ilog guys. Maganda rin mag-picnic dito guys. Bali ito, tatabnan din ng gulay. Dapat ng katawan.
Bali ang tatas na bundok dito guys. Palibutan kami ng bundok. Yan guys, mag-washing muna tayo ng motor natin. Bali kuhan, 2 taon na hindi napaliguan. Ano guys, sobrang dumi. Tuloy-tuloy kasi ang kuhan dito guys, ang ulan. Bali ginagamit ko to sa kuhan ko guys, sa trabaho ko. Pinagse-service ko to guys sa kuhan, sa trabaho ko. Ngayon lang ulit na napaliguan. Sobrang kapal ng putik. Balikuan na to guys, tong motor ko na to is kuan na nabayaran ko to ng hulugan. Bali katas ng kuan ko to guys, ng sahod. Bali 3 months na kuan to guys na hinulugan ko. Bali guys, magkakuan na to sa akin. Mag-6 na taon ngayong February. Balikan guys, sahod sa trabaho ko, hindi sahod sa YouTube baka sabihin sahod sa YouTube. Hindi pa po tayo sumasahod sa YouTube. 1 year na tayong monetize, pero hindi pa nakasahod. Konti pa lang kasi ang subscriber natin. Tapos mga views. Baka naman guys, mag-subscribe na kayo. Yan guys, itong gagamitin ko, sabon na powder. Yan guys, nasabunan ko na lahat ng mga kanya, tangke, itong mga kanya gulong. Itong kanalang gulong niya guys, tapos yung makina niya, babrush ko pa. Tapos ito, sobrang putik guys, tingin sa ilalim. Pero ito, nasabunan ko na itong mga. Sobrang tagal kasi nito guys bago nawasingan, kasi tuloy-tuloy yung pan dito. Yung ulan, kaputik dun sa pinagdadaanan ko papunta sa trabaho. Hindi ko pa sana mawasingan to kasi pinayagan naman kaming magang umuwi. Kaya yan, kahit na hindi mo na masyadong mawasingan, at least mabawasan man na.
Yan guys, halos tapos na. Marami pang natirang kan guys, mga putik-putik niya konti. Kaso kahit ganyan na muna, kasi putik din lang yung dadaanan niya. At least nabawasan guys. Bali konting pa na lang, konting buhos na lang, tapos na. Kawawa naman kasi hindi ko na matandaan guys kung kailan ulit yung huling washing. Kasi halos hindi ko naman siya pinapansin guys pagka wala akong trabaho. Hindi ko na kasi palagi nga wala. At least nabawasan na yung putik. Konting buhos pa para matanggal na yung mga niya, yung mga kumapit na sabon. Yan guys, tapos na tayo. Ano guys, bali hindi masyadong nanon guys, marami pang patirang mga putik-putik nyo. Pero okay lang yan guys, at least nabawasan. Basag na rin ito, hindi ko pa napapalitan. Kuan ng sahod ko to sa kuan sa pinagtatrabuhan. Wala nung nabayaran nga kuan. Halos hindi ko na kasi kaso na pabayaan. Lalo na nung nagpa-vlog na tayo. Halos hindi ko na napapansin, puro vlog na lang. Kahit hindi tayo nakakasahod, kahit kunti lang yung views natin. Pero tuloy lang. Yan guys, dito na lang yung video natin guys. Salamat sa pagsama sa akin sa video na to. Sana nagustuhan nyo. Please like and subscribe guys. So yun guys, yun lang. Salamat. Ingat. God bless.